Hi guys! Welcome to my channel. My name is Raisen, and today pag-uusapan natin yung isa sa mga tools na ginagamit natin para makapag-trade tayo. And ginamit natin ito kamakailan kay MWC and nakapag-gain tayo ng around 4 or 5% kay MWC. Okay, so yeah, let's start and if you're interested to know more about it, please do keep on watching. Music So, ayun nga, pag-uusapan natin yung mga tools na ginamit natin para i-trade natin si MWC. Yung tool na ginamit natin ay tinatawag natin um, parallel channels. Ano nga ba makikita yon Dito sa baba. Okay, so, pwede nyo lagyan ng star para ma-add na siya sa favorites nyo. Sa akin, nandito na sa favorite ko. Okay. Yung parallel channel ay katulad lang din naman ng support and resistance. Okay. So, before natin i-discuss muna yung parallel channel, i-discuss muna natin yung support and resistance. Ano nga ba yung support at ano nga ba yung resistance? So, from the word itself, support, ibig sabihin, so susuportahan ka niya kung hanggang saan lang yung pagbagsak mo. Ay, supportive. So susuportahan niya lang kung hanggang saan yung pagbagsak mo. So, makikita natin na yung um, candles natin ay bumagsak lang hanggang dito. So, pwede nating sabihin na yung area na ito ay yung support area. Ano naman yung resistance area? Yung resistance area naman ay kung hanggang saan lang yung inilipad mo at nag na yung price at hindi niya na hinayaan uh, na tumaas ka pa or mas tumaas ka pa. So, pwede nating ilagay dyan yung resistance level mo. So, ulitin natin. Support area kung hanggang saan lang 'yung pagbagsak mo and resistance area kung hanggang saan lang 'yung paglipad mo. Okay, now para malaman natin or para masabi natin na strong 'yung support area at resistance area, kailangan nating intindihin 'yung mga candles natin. Okay? Kung saan tumama 'yung candle or kung saan mas maraming candles ang tumama sa support areas or resistance area, ibig sabihin yung mga areas na yun ay malakas. Okay? Like for example, dito sa support level natin, kung pagmamasda natin, uh, pwede natin i-adjust ito, iangat natin ng konti hanggang dito. Okay? Hanggang dito. Para malaman natin na itong area na ito ay nag-support. Tumama itong candle na to. Tumama itong candle na to, ito rin, tumama rin siya at ito, ito rin, tumama rin siya. Ibig sabihin, malakas na support level ito dito kasi may nakikita tayong candles na nasasagasaan or may nakikita tayong candles na tinatamaan. Like for this level, nagresist siya dito. Pwede mo matawag na resistance yan, pero hindi ganun kalakas yung resistance level na yan kasi isang candle lang yung tumama. So, pwede natin i-adjust and pwede natin ibaba ng konti. Ayan. Para masabi natin na yung level na to or yung area na ito ay mas malakas ang resistance area. Okay? So, pwede natin ibagsak yan dyan. Uulitin natin kung saan may pinakamaraming candles yung tinamaan. Pwede natin i-consider yan na malakas na resistance area kung saan mas maraming candles yung tinamaan, pwede natin i-consider yan na malakas na support area. Now, ano yung connection nito sa parallel um, channel na sinasabi natin kanina? So, ang parallel channel ay ganito lang din. Identifying the support and identifying the resistance. Okay, now, i-delete na muna natin ito at ipakita natin yung Okay, delete na muna natin ito. Delete drawing tools. Okay, there you go. So, ayan, na-delete na muna natin yung mga drawing natin. So, gamitin na natin yung parallel channel. Tulad ng sinabi ko kanina, basic lang ng support and resistance to. So, maglagay tayo ng lines. Ayan, maglagay tayo ng lines dyan. Uh, I-plot natin siya kung saan may pinakamaraming areas na tumama. At ilagay din natin dun sa taas yung areas na may pinakamaraming resistance na tumama. Like for example here. Okay, so pwede nating masabi na these are the strong support and resistance area ng MWC. Okay, now, tulad ng sinasabi ko kanina, gagamitin mo itong parallel channel kung may nakikita kang obvious na pattern. Okay, ano yung obvious na pattern na yun? Yun yung lumipad siya mula sa support, tumama sa resistance, e bumagsak na naman mula, uh, papunta sa support, tapos lumipad na naman papunta sa resistance area. So napaka-obvious ng pattern niya, kumbaga, umupo sa support, lumipad sa resistance, nung nauntog siya, bumaba na naman sa support nung, nung lumipad na naman siya, lumipad na naman sa resistance areas. And nung nauntog na naman siya, bumaba na naman sa support. Now, at this level, anong tingin niyong mangyayari sa kanya dito? Kasi umupo na siya dito sa kanyang support level. And kung makikita niyo, itong candle na to, actually bumagsak siya. Pero dahil malakas ang area na to, sinubukan niyong bumalik the next day. Okay? So, sinubukan niyang bumalik dito sa support level na to kasi strong yung support area na to. Maraming candle yung tinatamaan. So, strong yung level na to. So, ayan. Umupo na siya sa next sa, sa area na to. So, ano yung expectation natin na mangyayari sa stock na to? Ibig sabihin, may possibilities. Ulitin ko, possibility kasi hindi naman natin sure kung aangat ba talaga to or babagsak ba talaga to. Sa mundo ng stock market, walang indicator makapagsasabi ng sure na galawan. Okay? So, kaya sinasabi natin possibilities lang. So, ayun na nga. May possibility na aakit and ito. And indeed, nung umupo na siya dito, e, eh, umakit na siya. So, paano natin to ginamit sa trade natin? Nung ako, nung napansin kong umupo na siya dito sa support area na to kasi matagal ko ding pinagmasdan itong MWC nung napansin natin na umupo na siya sa level na to, eh, sinubukan natin bilhin si MWC at 11.66. Okay, so, saan si 11.66? Okay, here. Okay, maglagay tayo ng arrow key. Okay, so, here, binili natin siya sa candle na to nung umupo na siya sa 11.66. Okay, so, sabi ko, sa isip ko, baka kapag hinayaan natin to, eh, aakit din to and lilipad hanggang doon sa resistance level niya. And indeed, lumipad nga siya. So, lumipad na siya hanggang um, 12.54. Pero ako, nag-take profit na ako at this level. Mag maglagay tayo dito. 12.30. Okay. Ayan. So, nag-take profit na tayo at 12.30. Now, baka ang iba sa inyo nagtatanong, oh, bakit nag-take profit ka na dyan? Eh, sabi mo, baka may pag-asa pa yan. Oo nga, may pag-asa nga, pero sabi ko nga, di ba, hindi tayo sigurado sa magiging takbo ng stocks. So, kung tingin nyo hindi kayo sigurado, doon na lang kayo sa safe area, sa safe zone, kumbaga. Nung napansin ko kasi, na nagkaroon ng rejection ng prices dito, and medyo namula na yung candle dito, sabi ko baka ano baka hindi na to tataas or baka uh, malakas yung rejection ng prices dito na level na to. So, nanigurado na ako, nag-take profit na ako diyan. So, magkano yung kinita natin? Um, so natin 'yan. Okay, mula diyan hanggang diyan, nakapag-gain tayo ng around um 5% sa area na to. 5 or 4% sa area na to. Kasi nga, may mga additional charges pa naman yan. So, around 5 or 4 chuchu yung nag-gain natin dito. So, ayan. napaka tool lang na to. And, napaka-helpful actually, okay? Yung tatandaan nyo lang is maghahanap kayo ng stocks na may nakikita kayong obvious pattern. Mag-plot kayo ng support and resistance area. In my case, ginamit ko yung parallel area para mas madali na lang siyang i-plot. Kasi kung yung trend area lang yung gagamitin nyo, like for example, okay, ayan, kung trend line rather. Kasi kung trend line lang yung gagamitin nyo, isang line lang yung makikreate nyo. Where sa um, parallel channel naman, kung gagamitin nyo yan, pwede kayong mag-plot dyan and pwede nyong itaas or baba. So, sa akin, mas um, comfortable akong gamitin to para ma-identify yung support and resistance agad. Okay, so ganun lang. Kung, kung iisipin, napakasimpleng paraan lang para manalo. Hindi natin kailangan ng maraming um, indicator, hindi natin kailangan ng maraming um, lines like MAs, hindi natin kailangan i-turn on yung mga MAs natin, okay? Kasi sobrang gulo. Ang ginamit lang natin is yung the basics ng support and resistance. Kumbaga, umupo siya sa support, hinintay natin lumipad siya, okay, and pinagmas na natin yung paglipad niya. Now, uh, maganda, yung takbo ni MWC, lumipad ba siya hanggang sa 54 level, okay, 12.54 area, and nanghihayang ba ako? Of course, syempre, manghihayang ako kasi pera din yun eh pwede pang mapagkakitaan yun. Pero tulad nga ng sinabi ko, since hindi tayo sigurado sa magiging takbo ng market, um, ganun lang. Paso ka, labas ka kaagad. Kung tingin mo medyo um, tagilid ka, labas ka kaagad. Uh, as long as kumita ka na, gain is gain. Kumbaga. So, maliit lang yung, yung gains natin dito. Pero, sandali lang. Malit lang yung gains natin dito, but the point is nakapag-gain tayo kesa wala, diba? So, ayun lang. Napakasimple trade. Hindi na natin kailangan ng maraming indicator. The basics of support and resistance lang. So, I hope may natutunan kayo sa video na to. Kung wala kayong natutunan, edi sinayang niyo yung oras niyo. <laughs> Pero kung may natutunan naman kayo, I hope na mag-subscribe ka sa um, YouTube channel natin. Diary ng Trader. And sana naman makapag-follow din kayo sa Facebook page natin, Diary ng Trader. So, salamat ulit sa panunod. Hanggang sa muli. Salamat! Music.